Bakit ngayon gagawa tayo ng chicken schnitzel? O, diba? Ang daming nalalaman kasi meron tayong dalawang natitirang chicken breast dito. Tapos, ano nga pang gagawin natin? Diba? Lang ang laging prito. So, ngayon, dito makikita natin na sa schnitzel, kailangan kasi nakapisa yung iyong chicken breast. Parang itong meron natin dito. Kaso nga lang pangat yung pagkakapisa ko. Pero, next time siguro pakita ko kung paano yung better version. So, ang gagawin natin dito is same lang sa katsu. Lalagyan lang muna natin siya dito sa wet. So, yung wet ingredient natin dito, ito is egg with Dijon mustard. Pagkatapos nun, lalagyan natin ng flour at saka ng ating breadcrumbs. So, ganun lang. Tapos, ipiprito natin. So, diba, simple lang yung ating chicken schnitzel. So, i-mix ko lang to, then I'll show you how it looks like. Na-coat na natin yung ating chicken schnitzel. So, siguro, lagyan-lagyan pa natin lang yung iba na mga na-miss natin na part. And then, init na natin yung ating 1 tablespoon of oil with 1 tablespoon of butter dito sa kabilang pan. And then, ipiprito natin siya for 8 minutes both sides. Or, basta until brown na siya. Alright? Na yung ating pan. So, ipiprito na natin yung ating schnitzel. So, para tipid, pagtabihin na natin sila. Okay. Para tipid sa hugasin at saka sa kuryente. Alright. So, siguro mga 8 minutes per side hanggang crispy na sila. Or, kung basta hanggang red na. I mean, brown na. Okay. So, siksik na natin. Okay. So, luto-luto lang natin siya. And then, tcharam! Ready na yan. Finished product ang ating chicken schnitzel. So, serve natin siya with salad at saka ng soup. Happy eating!